Good morning guys! Welcome back to our channel. So, hinaan lang natin yung boses natin kasi yung mga tulog pa, anong oras pa lang. 7:36. So, umaga ako nagising. 6 o'clock. Nakaligo na ako guys. Medyo nakaayos tayo ngayon kasi first time at first day natin tong gagamitin tong camera. Itong Canon Mark G7 II ganon. So sarado natin yung pinto kasi malamig. So ninenervous akong gamitin to kasi first time natin tong gagamitin ngayong araw. Nagre-record na ba? Ano ako dito? Naniniba ako kasi yung ginagamit natin camera na pang-vlog ay yung aking Samsung 9 na cellphone. So try natin tong gamitin to ngayong araw. Tapos ano ba ang plano natin gawin ngayon? After nito mag-grocery tayo mamaya. Maaga pa naman. So guys, Danny. Ang gagawa ni Danny. Tingnan si Danny. Danny, hello! Hello, my Baba girl! So guys, kahapon hindi ako nakapag-dinner kasi nag-edit tayo ng video. Nag-start ako mag-edit ng video simula 4 o'clock ng hapon hanggang 9 o'clock ng gabi. Saka lang tayo natapos. Ganon. Kasi kahapon, ilagay ko muna kayo dito. Ayan. Ayusin ko kayo. Kasi kahapon, Sabado, may pasok kami. Ayoko sana pumasok kasi kararating lang natin galing ng Makay, pagod pa ako, as in, parang ayaw pang mag-overtime. So, ang Jason, sabi niya, papasok siya kahapon. So, wala akong choice. Sige, papasok na rin ako. Tapos, usually guys, ang start ng trabaho namin ay, pag normal days, 7 ng umaga hanggang 3:30 ng hapon. Kinakabahan talaga ako. First time ko kasi itong gamitin. So, nasa ba tayo? Yeah. Tapos, nag-start kami ng 7 o'clock ng gabi. Ay, 7 o'clock ng gabi. 7 o'clock ng umaga. Natapos kami ng 3:30 ng hapon. Tapos, pag Sabado naman guys, different yung time. Nag-start kami ng 6:30 to 12:30. So, 1 o'clock nandito na kami sa bahay. Tapos, ano bang ginawa ko kahapon? After nung pagdating ko kahapon ay naglaba agad ako. Tapos, naglinis ng bahay. Nag-arrange nung pantry kasi medyo makalat yung pantry. Okay na siya ngayon guys. Pakita ko sa inyo. Kasi nung mga nakarang last year, magulo siya. Pero ngayon, okay na siya. Inayos ko kahapon kasi sinipag ako kahapon. So, nag-lunch ako kahapon ng... Anong oras ba ako nag-lunch kahapon? 2 o'clock na ng hapon. Tapos, may binigay sa akin yung workmates ko ng curry chicken. Ay, ang sarap guys. Ayan, konti na lang yung natira. Ang sarap nung nila, yung pagkakaluto niya, chicken curry. Ayan siya, oh. May naluto akong rice kahapon, white rice. Nawala na. Ipa-fried rice ko sana ngayon eh. Binigay na naman siguro ni Jason kay Denny. Tapos, meron pa tayong tira ng, ayan, yung beef tapa, yung bigay pa to ni Ate Lintot.
So, yan sana ang ulam natin ngayon. Yan talaga ang ulam natin ngayon. Pero, naubusan tayo ng brown rice, guys. So, magsaing tayo ng white rice. Kasi hindi na ako nakapag-dinner kagabi. Gawa ng ang tagal nung edit, yung pag-edit natin ng ano, natulog na si Jason. Natulog na lahat si Jason. Ako, gising pa rin. So, ano bang gagawin natin ngayon? Nakakataranta tong camera na to. Hindi na ako magkapag-salita ng malakas kasi tulog pa si Bianan. Wala na yata balak umuwi. Dito na yata titira. Inabot na last year pa to, hindi pa nauwi. So, ano bang gagawin natin? Kuha tayo ng white rice. Kasi may naubusan tayo ng brown rice. So, mag-white rice na lang tayo. Nasa na ba yun? Inayos ko na lahat. Nawala. Nasa na? Dito tayo sa ano kumuha. Meron pa akong pera kahapon eh. Ito na lang gamitin natin. Actually guys, hindi na ako nag-white rice kasi mas gusto ko yung lasa ng brown rice. Saka healthy yun, sabi nga. Pero ngayon mag-white rice tayo kasi wala tayong choice. So magsaing muna tayo nito. Ito mo itong alaga ko. Morning, Denny! Good morning, baby girl! Wala, tulala. Guys, yan ang ating breakfast. Big breakfast tayo ngayon kasi hindi ako nag-dinner kagabi. So, meron tayong rice, fried egg, spam, and then stir fry. Vegetable yan yung niluto ni Mr. kagabi. Pero, dahil busy ako kagabi pag-edit ng isang video, hindi na ako nakapag-dinner. So, ngayon natin siya kainin. Pero hindi ko siya mauubos. So, kukunin lang natin yung vegetable. Tapos, meron tayong tirang curry chicken. Tapos, yung beef tapa ni boss. Ayan, hindi ko pa nauubos. Tapos, meron tayong cup of tea. Yan. Yan ang ating big breakfast ngayon, guys. Yan tayong lunch. Diretso, ano na to? Lunch. Yan ang ating lunch. Diba, Denny? Na? Kain na tayo. Good morning! Good morning! Sa kanya ano lang, tama ng kape. Kape pa more. Kain na tayo, guys. Guys, tapos na tayo mag-breakfast. Tupin lang natin yung labahin na yan. Yung nilabhan natin kasi nung isang linggo pa yan nakatambay dyan, walang pumapansin. Hinihintay lang ako magtupi. So, tupin muna natin siya. Then, punta na tayo ng shopping center. Mag-grocery na tayo. So, wala kasing pumapansin yan eh. So, walang ibang gagawa niyan kundi ako. Kaya, umpisa na natin para maaga tayo matapos. Ano na guys? 9:46. 9:46. Napakita ko sa inyo. Ang orasan natin ay nasa microwave. Ayan siya. 9:46 na ng umaga. So, tara na. Umpisa na nating tupiin yun. Bago pa tayo abutan ng siyam-siyam. Andito na tayo guys sa Brody Shopping Center. So, naglagay ako ng mask. Ay, nagsuot ako ng mask kasi malay mo mga nakamask pa sa loob. Hindi ko alam. Ayun nga. Yung iba nakamask pa. Bakit ganun? Diyan tayo bibili guys ng brown rice. Ayan Ayan ang brown rice. Ayan. Ito yung binibili ko. Kunin natin siya. Ano siya? $17. Ayan. Dito na ang sundo ko guys. Mabisita tayo sa loob. Nasaan na yun? Ayun pala siya. Danny! Ngayon lang ulit nakalabas sa Torel.
Bahay na tayo, guys. Kunin ko lang yung mga ano. Kunin lang natin yung mga pinamili natin. Tere. Quick haul lang tayo, guys. Ito yung ating family. Pariwambin niya. Yeah. Ayan, bumili tayo ng 3 bread, white bread, para yan sa kanila. Tapos ito yung aking pumpkin seed. Tapos ito yung aking brown rice. Then, chicken nuggets, coleslaw, salad, cheese, chips, mushroom, and then some meat, chicken neck roll, and beef. Then, ito naman, meron tayong porridge, pang breakfast, chicken nuggets ulit, pie para sa kanila. Then, ang aking Delma, ito, spaghetti, ang aking fish, smoked coffee portions. And what else? Nutella. Actually, merong Nutella dito eh. Malaki eh. Ito siya, oh. Kaso dadalhin ko to siya. Dadalhin ko to sa work. Then, meron tayong milk, juice. Oh, this your juice. And then I try this one ham. Then milk again. Milk, baby. Put in the fridge. And this one is ham and chicken para kay Mister. And then the Canton sweet and sour. Then what else? The donut, babe. Donut. Give it to mom. And there's another one for mom as well. Kasi si mom nandito pa rin siya. Then, ito ay sa akin. Para bukas. Naka kasi siya, guys. Naka-quick sale. Ayan, o. Quick sale na siya. So, kailangan ng lamunin. Ayan ating paper towel. Okay. Tapos, ito papakin natin ito mamaya. Baby capsicum. Sweet capsicum. Then, ito lagi yung ginagamit ko. Sa sandwich ni Mr. Ryan. Leg ham. And then, ito guys, ang maganda. Meron tayong napakyaw na dragon fruit! Ayan! Ayan siya guys, oh. Nabili ko siya ng isang box shop, ano siya, $15. So, ilang ban naman? 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16. 16, so $15 isang box. So parang nasa 90 cents lang yata. Parang gano'n. So napamura, diba? So ilagay na natin sa mga dapat kalagyan kasi mayroong mga frozen goods na kailangan ilagay na sa frozen. Okay, guys? Ito ay chicken breast. Tapos, ang total pala ng napimili natin ngayon, simulang dumating kami dito galing ng Makay. Ngayon lang ako napag-grocery ng ganito. Ito yung first grocery shopping natin ngayong 2021. Ilan ba yung nagastos natin? So, tama ba to? Kasi ang daming ano dito eh.
Resibo ba? Nasaan na yung resibo? Ah, ito yung resibo. Luma na to eh. Ito yung na-spend natin ngayon. 145.99. So, ang total savings natin ay 840 cents. It's 40 cents. It's $840. Ayan o. Glory, hindi nyo makita. Ano ba? Aba, mayroon pa parang cream. BB oil. So, yan lang. Yan lang ating napamili ngayon. Guys, meron pala tayong parcel. Dumating siya nung last year pa. So, hindi ko pa siya nabubuksan kasi nga, pumunta tayo ng Makay, Queensland. So, wala na akong time. Then, pagbalik natin dito, busy pa rin. So, hindi ko pa rin siya nabubuksan. Tapos, may dumating na later. Ito na nga. Ayan siya, oh. So, ang sabi dito, pag gumawa ako ng reviews, makakatanggap ako ng $20 gift card or free product. Ayan siya, guys, oh. Kita nyo? Kaso, hindi ko pa siya nabubuksan. Kasi, yung eyelashes na binili ko, guys, yung magnetic eyelashes, hindi na siya hindi na siya masyadong makapit kasi nga, masyado nang makapal yung ink. Kailangan linisan. So, doon ko lang na-realize na kailangan palang linisan yung magnetic eyelashes, yung magnet niya para dumikit ulit. So, bumili ako ng panibago. Binili ko to, guys, sa Amazon. Ano lang siya, nasa, hindi nga ata abot ng 20. Nakalimutan ko na, guys, sa dami nang in-order ko online. Subuksan na natin ngayon. Pero ang paggawa ko ng review ay si Liam para maganda yung review. Para makakuha ko ng free product. Huwag na yung $20 gift card. So, ito siya, guys. Ayan. Magnetic eyeliner, eyelash suit. Ayan siya. Parang ganda, oh. Tapos ang sabi dito, thank you for your recent purchase, Magnetic Eyelash Kit by Amazon. We are a startup company aiming to provide good quality product for all our customers. We are really thankful that you choose our product. If you are satisfied with our product, would you mind taking 2 minutes to leave a product review on Amazon? In doing so, blah blah blah. Basta gumawa ako ng review. Nakagawa ko ng review, i-screenshot ko siya, tapos i-send ko sa kanilang email. So, valid lang siya for 30 days. So, kailangan ko nang mag-hurry, gumawa ng review para makahabol tayo. Ay, wow! Ito siya, guys. So, 2, 4, 6, 8 thin. Thin. Ayan siya. Oh, wow, wow, wow. So, magnetic ba talaga? Ay, oo nga, magnetic siya. Yung nga talaga ako, malamang magnetic. Ayan. Ilang magnet ba to? 1, 2, 3, 4, 5. 5 magnet. Ang ganda niya, guys. Wala akong walang ink, kaya hindi natin matry. Pero, try natin siya pag lumayas tayo. Naggala tayo. Tapos, meron siyang, ano to? Ay, pang ink pala. Alam nyo na, yung yung kakapitan nito. Maglagay ka ng eyeliner. Ganon. Para may makapitan to. Tapos, ano pa tong isa? Ano to?
Ay, baka ano, yung pang... Ay, oo, alam ko na sa pang ganyan. Kunwari, di ba nakalagay ka na ng ink? Tapos pang sipit ba, igaganyan mo siya. Ah, yeah. Now I know. Alam na ng taga-bundok. Ayan, ang ganda nito guys. Basta mura lang siya. Pag gusto niyo nito, ililink ko sa description box. Tapos bahala na kayo. Gusto niyo bumili, bahala kayo sa buhay niyo. So guys, dito ko natatapusin ang ating vlog for today kasi tinesting lang naman natin tong Canon camera. Tapos i-try ko siyang i-edit mamaya kasi gusto kong i-try yung bagong editing software, editing apps na dinownload namin. So bago siya kasi yung apps na ginagamit ko pang edit dito sa cellphone iba, so dito sa laptop, dito sa aking new laptop iba yung ano naka-download. So try ko siyang i-edit. Siguro mamaya magkaka-struggle ako, alam ko na. So diyan muna guys, tatapunin na ating vlog for today. Thank you so much for watching. Say sa akin next vlog. Ano ba nangyayari sa akin? Kinakabahan pa rin ako ngayon. Hindi pa na ako confident magsalita sa harap ng camera. Ano ba yan? Okay guys, see you sa aking next vlog. Bye!